Yan, hello. Akala ko naka-play kanina. Gagawa tayo ng chicken tenders. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito yung marination ng ito na yung naka-marinate na chicken tenders. Flour. After flour, ito na yung egg mix. Ito na siya, oh. Egg mix. Then, breadcrumbs. Tapos final na. Akala ko naka-play kanina. Daldal ako ng daldal. Ayan, ituturo ko sa inyo ang paano pag-marinate, ang marination na ito. Una, di ba, in-slice nyo na yung chicken ng ganito, oh, parang one finger yung size. After nyo ma-slice, lagay nyo sa isang strainer para ma-drain yung tubig. After ma-drain yung tubig, transfer nyo sa isang malinis na container or basta malinis, even plastic or mas maganda yung stainless para safety yung pagkain. Tapos dito na yung lalagay yung pampalasa. Fresh milk, hindi masyadong madami, yung mix lang sila lahat. Tapos salt and pepper. Supposed to ba yung gagamitin yung black pepper, yung itim, black pepper siya, powder ha. Tapos onion powder and garlic powder, sweet paprika. Yun na, mas maganda yung overnight nyo. I-overnight yung marination para talagang malasang malasa. Ito na yung final results. Flour, egg mix, and breadcrumbs. Ang gagamitin yung breadcrumbs, mas maganda yung mas malasa itong gamitin. Cornflakes, durugin nyo yung cornflakes. Ayan na siya, oh. Diba ganda? Cornflakes. O kapag wala naman yung Japanese breadcrumbs, mas maganda yung ginagamit sa tempura. Mas mas crispy yun, napakasarap nun. Pero mas mahal yun. Kung gusto nyo makamura, ito. Medyo mura-mura to. Kung hindi naman talaga hindi nyo kayang ma-afford yung ganung presyo, pwede kayong bumili ng breadcrumbs sa tindahan. O kaya kung hindi naman kayo marunong gumawa ng breadcrumbs, slice bread, i-open nyo lang siya na medyo i-crispy nyo bago nyo durugin, kahit pitpitin nyo lang kung wala kayong blender. Ayun, okay na yun. Meron na kayong chicken tenders, pwede sa mga occasion like birthday, kahit hindi birthday, kung gusto nyo gumawa yung merienda ng mga anak nyo. Diba, lang. Ito na siya, oh. Tanggalin ko itong gloves ko at hahawakan ko yung cellphone. Papakita ko sa inyo. Ayan na. Ayan na yung results. Diba, napakaganda, oh. Ang isang portion niyan, isang order, 3 piraso with french fries, ketchup, and kaya mayonnaise. Okay. 4 minutes! Naka 4 minutes na tayo. Ayan, paalam na muna ako. Okay, thank you so much for watching my tutorial. Yung natin itong chicken tenders kung paano gumawa. Ayan. Okay, hanggang sa muli, magpapaalam muna po si Musikerong Oragon. This is my vlogs for today. Kung hindi ka po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe po. At shoutout ko po kayo, comment below lang po para ma-shoutout ko kayo sa susunod ko pang mga vlogs. See you again. God bless you all. Thank you so much.